Hi everyone! Welcome to Jadmi's Kitchen! Magluluto tayo ngayon ng pork nilaga. First, sa isang pan, maglagay lang po tayo ng mga 2 tablespoons of cooking oil. Pag mainit na po ang cooking oil, sear lang natin on both sides ng karne. Ginagawa ko po ang pagsisear para maging mas malasa ang karne at ang sabaw. Pag na-sear na po natin ang karne, set aside lang po natin ito sa isang bowl. Then on the same pan, saute lang natin ang chopped onions. Then add na po natin yung na-sear natin na pork. Pagkatapos ay ilagay natin ang 4 cups ng hugas bigas. Ginamit ko po yung pangalawang hugas na bigas. Cover lang ang pan at pakuluan lang po ito ng 30 to 45 minutes or until lumambot po ang karne. At pag malambot na po ang karne, add ang 3 tablespoons na fish sauce, kamote, at mais. Simmer lang po natin ito for 5 minutes. After 5 minutes, pwede na natin i-add ang saging, Baguio Beans, Cabbage, at Pechay. Pakuluan lang po ulit ito ng mga 2 minutes. Then add ground pepper. At ito na po ang ating finished product, pork nilaga. Hope you like this video. Please subscribe, share, and hit the bell button for notification. Thank you!